Ito ba yung mga bupalo na sinasabi nila? Ibang klase ng baka. Takot na sila eh. May naiiba o yung puti. Noong bago ako dito, dadalawa pa lang yan na tapos pag 13 years, ayan na sila lahat. Ang dami na nila. Ayan. Lagi kong nadadaanan na gusto kong kuhanan ng mga video at picture ang mga ito. Ngayon lang ako nagkaroon ng pagkakataon.